안녕하세요. Nagkakaroon sa kasal, mag-grupo ng hostra. Tara, kita ka sa mga tao. Wala kong kanin, ihaw kong kanin. Ang mga para karoon, nakadiri akaroon kayo na ikasal. Kaya pagkaon na, hindi ka ba pagkaon na? Nasalip pamilya. Nasalip pagkaon ka kayo. Mana sa tita. Kamusta tita? Kamusta na? Kaya ba? Nagtanong siya para ba PC now? Sa mga kasal sa karoon. Asa doon ka baktin? Asa mo baktin? Doon ka baktin. Mana sa baktin? Kamusta na baktin? Katawa na ba? Smile. Annyeonghaseyo. Doon kayong bata, cute kayo. Kaya pa isa ka pa sa aliya. Mana isa niya ka anak? Kamusta ka? Annyeonghaseyo. Kaya kayo ka? 사랑해요. 여보세요. Kamusta na bata? Kaya ka? Kaya Korean putsiya. Istorya sa Korean. Morning Korean nga dakog matcha, tarsiera. Mari Korean tarsier ko mo mata. Tarsiera. Unsay imong pangalan na tarsiera? Sa mo pangalan. Unsa imong pangalan? Sigang mata sa bara. Budlat yung mata. Balik ako niya kayo. Napakaliyo. Mana sa sirin. Mana tig video sa ko. Kuya pa. Gwapa kayo. Mana si Sandara Park. Sandara Park. Kamusta ka na Sandara Park? Grabe pagniwang niyo. Payat kikang lawas mo rin nagkagsiligtok ko. Mana na siyang silig. Tanawang lawas si Sandara Park. Grabe pagniwang niya. Kaon siyang tuba-tuba. Kaon siya na ako Nagkakaon siya kahoy. Sana si Sandara Park. Street kayo siyang til. Tuloy ka siyang lawas. Mana siyang panis saging. Kaya siya. Pidyo-pidyo pagkit sa kuha. Pidyo-pidyo. Mga nakakit tao niyo. Photographer. Kaya kayo photographer. Seryoso kaya photographer. Mana sa singer ka niya. Si Jisame. Kawapo kayo tingo si Jisame. Chamo ang bata. Nakaigit ang bata niya. Hila kang para. Gikapoy siya kinabuhi. Bata. Smile ka bata. Tapos gusto nga. Magpasma ba ako? Thank you, Kyle. Thank you. Thank you very much. No problem. Sige. Mga tao rin. Kayo. Ito na kong gikasal. Walang gikasal. Ilakaw ang gikasal. Sa dam. Ano sa niyo? Ito kayo ano?